guys! Welcome back to my channel. At ngayon ay rest day ko. Kaya ang gagawin ko ngayon for today's video, we're going to buy groceries. And dahil mag-isa lang ako, kayo ang sasama sa akin para mag-grocery. Kasi yung mga kasama ko at mga kaibigan ko ay may pasok. Kaya naman, tara samahan nyo ako at pupunta ako sa parking lot para kunin natin yung malupitang ating sasakyan. Ito ang susi. Tara, libutin natin ang parking lot para makita natin yung sasakyan dahil hindi ko alam kung saan ito nakapark. So ayan guys, libutin natin. May mga sasakyan dito. Hindi ako sure kung alin dyan yung sasakyan natin. Wala kasi itong tingnan para malaman natin kung alin dyan yung sasakyan natin. So hanap. Pero parang sa bandang gawi ata dito yung sasakyan namin. So hanapin natin. Ayan, piling ko dun sa bandang side na yun. Kaya dun tayo pupunta para hanapin yung ating malupitang sasakyan para makapunta na tayo sa bilihan ng ating bibilin. At nga pala guys, flex ko lang no, favorite ko to. Ang sarap nito. Grabe. Halos everyday na ata akong umiinom nito. Hindi ko na siya maiwasan. Diba? Ang saya. So, hindi ko pa rin nakikita yung ating malupitang sasakyan. Hanapin natin, baka nandito lang sa side na to, yung ating malupitang sasakyan na gagamitin para pampunta kay Papo, pambili ng mga gamit at mga bagay-bagay. Okay guys, nakita ko na siya. Kaya naman pala, hirap na hirap akong hanapin siya. Kasi nakabulag tayong ating malupitang sasakyan. My God! So, babalikan ko kayo para i-update kapag okay na at na-unlock ko na yung lock ng ating sasakyan. So, ayan guys, nagbabalik ako at i-update ko lang kayo. Saksamang palad. Parang wala pa tayong magagamit na sasakyan. Kasi, ang hirap niya, ang hirap niyang mag-move. Ginawagawan ko pa ng paraan para lang bumalik siya dati. Nagkaroon siya ng stiff neck, guys. At ngayon, ang lakas ng loob ko, lubas ako, walang jacket. Ngayon, inaabutan naman ako ng ambon. Ano ba yan, guys? Matutuloy pa tayong lumabas. Parang tinatamad na rin ako. So, paano? Go na natin to. Tara. So, I think guys, kailangan na nating bilisan. Kasi talagang lumalakas na yung patak ng ulan eh. Hindi na siya ambon. Ano ba? Itutuloy ba natin to? O paano? Buka muna akong paano sa taas. Babalik na naman ako. Siguro bilisan na lang natin. Push na natin to. Bahala na. Tara, sama-sama na. Let's go! So, ayan guys. Drive na ako. Tuloy-tuloy na natin to. Tuloy-tuloy na natin to. Talagang umaambon na talaga. Feeling ko lang guys, sakit ang haabutin ko nito. Yari talaga. Kita nyo ba yan? Maalimuong pa. Tapos, nakalimutan ko pang magmas. Di bali guys, malapit lang naman yung pupuntahan natin. Kaya, kere na at may gamit naman tayong sasakyan. Pero, ang lamig talaga. Ayun na, stoplight pa. So, dito guys, may malupitang stoplight. Kailangan mo sumunod. So, ayan guys, makikita nyo. Stop ako, kaya kailangan sumunod sa roads. Kasi dito, dapat sinusunod talaga. Ewan ko lang no guys, no? Minsan, okay lang din tayo mapag-isa eh. Kasi diba guys, at least, alam na natin, natututo tayo mag-isa. Minsan masarap din sa pakiramdam yun. Pero hindi ko naman sinasabing much better na mag-isa. Mas masaya rin, syempre, kung may kasama ka. Diba? Okay guys, go na. Kaya, lumaban na. Hay nako Lord. Thank you! Woohoo! So, syempre guys, gaya ng sinasabi sa inyo, iba pa rin din pag may kasama. Parang masaya. Pero minsan, hindi masama ang mag-isa. Diba? Ano natin yung sarili natin. Wow! Sarili! Guhugutan. Ayan guys. Talagang malamig. Tapos dagdag mo pa, umaambon. So, yun na. Paano na?
Lakas ng loob eh, no? Lumabas, walang jacket! Woohoo! Buti ang bulong lang. Buti ang bulong lang talaga. Medyo hinihingal ako ah. Nakahingal tong ginagawa ko, pero carry lang. May bibili lang ako. Mga anik-anik na kailangan natin. Ayun. So guys, update ko kayo kapag nandun na ako sa store na ating pupuntahan. No? Sa ngayon ay mag-drive muna ako mabuti. Baka madelikado tayo. Naman, nasa kalsada tayo, tapos nagbibideo tayo. Diba? So, so hot. I'm it's okay. You're beautiful, ah. Oh. It's okay. So, ayan guys. Nandito na ako sa ating malupitang Pinoy goods. At bibilayan ng ating mga snacks. Kasi nga guys, busy lagi sa trabaho sa ating time. Yun din yung reason kung bakit hindi ako nakakapag-vlog ng madalas. Dahil busy sa trabaho. And today is my rest day. Kaya gawin na natin to. Ito na yung chance. So, ano bang bibigyan natin? Diba? So, una ay ano yung talagang pinaka ko dito? Kailangan ko ng kalimutan ko na ang bigay naman. Kaya nandito na ako kalimutan yung kailangan. Ayan guys, naalala ko na kung anong kailangan. Ang gamit ng groceries. Colgate lang mga available. So pwede na ito. Kesa mamaho tayo. Kaya ito na. Puso natin yan. Tapos naalala ko, gusto to na Ate Karin. Kaya dadalawahin ko na. Pababayaran ko na lang sa kanya syempre. Ang lagay-bay ganun na lang. Char! So ayun na, isasabay ko na lang din siya. Kasi alam ko naman na gusto niya rin to. Kasi nga, yung last time nung toothpaste ko, nawalan siya. Hiningan niya ako. At nagustuhan niya. Kaya ibinigay ko na lang sa kanya. So, minsan guys, magbigay tayo. Hindi masama ang magbigay. Mas masama pag magmadamot. Diba? Diba? Hilo na ba kayo? Ano ba bang kailangan ko? Toothpaste. May conditioner pa ako. Magtipid-tipid tayo. Medyo mahirap ang buhay. Toothpaste lang. Gusto ko na sanang pumunta ng 7-Eleven. Kaso nga kasi nakakain na ako kanina. So ano pang gagawin natin sa 7-Eleven? Ayan, Ate Karin. Pag napanood mo to, binginan kita ng Colgate. Nahiya kasi ako sa'yo. Tara, di ba naalala kita? Iba. Kukuha na rin ako ng sterilize. Dalawa. Para, ayan, refreshing. Char. Nakakita ako ng chocolate. Ang kahinaan ko ay chocolate. Ayan, kaya ito. Eh, check. You have small? Ngayon? Oh my God. Sayang. Walang maliit. Kasi laki naman nun. Anin. Ha? 299? No. This one? No, no. This one? Yes. What is this? Turkey. Turkey. Inside. Have marshmallow? 没有 marshmallow. Liquid chocolate? 里面有夹心。 I want this because have peanut inside. But too much big. Only me. Oh, no. No. Everybody this send Philippines. So, Philippines. I already have box. So, wala. Sobrang laki niya. Kaya, huwag muna. Uwi nga pala yung beshi ko, no? Kailangan, bibilang ko siya ng mampasalubong niya sa mga anak niya. Check. Wow. It's raining outside. No? Raining. Ah. I don't have umbrella, my God. And then I forgot to wear jacket. No good. 没关系。那你回去赶快 shower. Hot water shower. Ano? Cold. No. Not good.
rain，对不对？然后回去 hot water shower，啊，OK OK，衣服 OK 了，就不 OK 会对，不可以再 cold 的 shower 不可以啦。134，你 tomorrow 才不会说哦，my head My head，痛哎， And 不会对。 Yo Japan weekend，等一下 later 你 go home 啦，现在就要赶快 shower hot。谢谢你。 66，赶快回去。好，谢谢你。 Hot water， 对都是尬的。謝謝, bye-bye. So, ayan guys, nabili ko na. Dumayo lang ako para sa toothpaste. Okay guys, next destination natin ay 7-Eleven. Dahil walang tinapay kay Papo. So, dadayuin naman natin ng tinapay sa 7-Eleven! Yay! Buti naman natakot yung ambon. Tumigil na, pero guys, kung kanina naalala nyo, kausap ko si Cheche. Yung tinanong niya ako, bakit daw wala akong jacket? Sabi ko, hindi ako nilalamig, sobrang init. Pero guys, hindi niya lang alam na talagang nakalimutan ko magsuot ng jacket, di ba? Nagpapaganda na naman kasi, kaya ayun. So ngayon guys, destination natin ay 7-Eleven. Yay! So ayan na guys, ayan na ang 7-Eleven na datanaw ko na, di ba? Ayan na, ayan na, ayan na. 7-Eleven, here I am. So ayan guys, mag-park muna tayo ng ating malupitang sasakyan. Namangha siguro kayo, no? Alam nyo talaga, ang sasakyan ko, malupitang sasakyan. Hindi nyo alam, talagang malupit. Nakita nyo ba yan? Oh. Oh, panalo yan. Ayan. Oh, ngayon, papasok tayo 7-Eleven. Tama na yung kalokohan na to. At bibili tayo at titingin tayo ng tinapay. Pang breakfast. Breakfast? Baka panawid dito. Panawid. Pinagbe-breakfast. Ang daming tao. May isa pa. Tatlong araw lang ang itatagal niya guys. Tanong, kung tatagal ba sa akin to ng 3 araw? So ayan guys, nahiya ako kasi ang daming tao. Nakakayang mag-vlog. Pero kaya rin lang. Laban natin yan. Nakakuha na akong tinapay. Tinapay na talaga na natin. Then after this, we're going back. So ano pumunta ng Turbo. Kaso gabi na. At mag-isa lang ako. Tinatamad na rin ako dahil yeah, napag-isip ko, babalik din ako. Hanap pa tayo ng pwedeng makita. Ay, huwag na pala mag-gas. Titipid nga pala tayo. So, balik na tayo. Punta tayo sa counter para magbayad. So, okay na naman guys. Okay na ako. Jenny. Opo. Opo. So ayan guys, let's go. Uuwi na ako. So, ayun lang guys, no? Napaka lungkot ng aking rest day. Sapagkat guys, isang araw lang yung rest day mo. Pagkatapos, ang gagawin mo pa sa rest day mo, maglalaba ka. Diba?
Kasi pag di ka naman naglaba, mawawalan ka ng uniform. At saka babaho ka. Kasi hindi ka naglaba. So, ayan guys. Isang araw lang yung pahinga mo. Bitin na bitin. Pero, nung gagawin natin, kailangan natin magtrabaho. Pag di tayo nagtrabaho, paano tayo bubuhay? So, alika na guys, bago pa tuluyang lumakas ang ulan, umuwi na tayo. Actually guys, gusto ko magluto. Gusto ko ipagluto yung mga kaibigan ko. Kaso, ang hirap nga guys, hindi ako marunong magluto. Diba? Gusto mo magluto, pero hindi mo kaya. Pero marunong naman ako magluto guys. Marunong prito. Specialty ko nga egg. Diba? Quality. So, ayan, uwi na tayo guys. Wala nang ambon! Yay! So, uwi na tayo. Ulit-ulit. Pero guys, okay lang kasi nakatulog naman ako ng 10 hours. Yes! Finally, naka 10 hours ako natulog. May tulog akong 10 hours. Ay, at mamaya guys, lalabas yung mga kaibigan ko. Wala silang pagkain. So, ay shit, nakalimutan ko. Magtatabi pala ako ng kanin para pagdating nila. Tiyanan! At least may kanin kahit walang ulam, di ba? Napakabait kong kaibigan. Guys, sorry. Nangangawit na ako. Ay, nako. May wawaan dito eh. Kaso hindi naman ako magaling magwawa. So, bali wala. Magtatapon lang ako ng pera. Kaya, umuwi na lang tayo. Much better. So, guys, kita-kita. So, ayan guys. Mali yung way ko. Kasi, nakakasalubong ko sila. Kaya, kailangan nating tumawid. So, ayan. Tawid tayo. Medyo ingat lang tayo sa pagtawid. Kailangan nating tumingin sa kaliwat kanan bago tumawid para safe. Okay? Nakatawid na tayo. Nasa tamang daan na tayo. Minsan, no, kahit nasa tamang daan ka pa, may hindi pa rin tumutugma. Char. Ano namang hugot niyan? Hi, guys. So, malapit na tayo. Naaliw ko lang yung sarili ko. Kasi, guys, alam nyo ba, magpapasko na. At ito na naman ang aking Pasko na hindi ko makakasama ang aking pamilya. Wow! Diba? Hindi. Pero okay lang. At least, diba? Okay naman sila. Okay naman ako dito. Okay na yun sa akin. Malaking bagay na. Tsaka ito rin naman yung way na natutulungan ko sila mama. At least, diba, ibibigay ko yung mga na-give back ko or gusto ko mag-give back sa mga sakripisyong ginawa ni mama. Guys, ito lang. Hanggat nandyan yung parents nyo, show your love, show your care. Kasi guys, hindi lahat merong magulang. Kaya mapalad tayo kapag meron tayong magulang. Ito, kita ko na. Ito pala siya. So, pagtatabihin natin sila, guys. Kasi may lock siya. And, i-park natin ng properly. Sumunod tayo sa rules. Huwag tayong pasaway, guys. Matuto tayong sumunod. Kasi, guys, alam mo, kapag sumusunod ka, hindi ka napapahamak. Wow, di ba? Marunong ka sumunod. Minsan nga, kahit na alam mong malaki ka na, tama na yung desisyon mo sa buhay, na kaya mo na, nagkakamali ka pa rin. Diba? Walang masamang makinig. So, ayun guys. Nagbabalik ang inyong lingkod. Naglalakad na ako papunta sa aming dorm. Pabalik. Medyo may kalayuan yung parking lot dun sa aming tinutuluyan.
Pero walking distance lang naman. Kaya naman lakarin. O, diba? So, ayan guys. Lakad-lakad lang muna tayo pabalik sa taas. So, akit pa ako kasi nasa 3rd floor kami. Diba? Alam mo talaga. 3rd floor ang building namin. Hindi ko pa rin siya ubos. Many hours later. Yun o. Ang tsatsaga nila. Umaambon ang lamig. Tapos, nagpapatugtog sila doon, no? Nakikita nyo ba? Medyo madilim eh. Basta doon sa may park na yun. O, diba? And finally, guys, we're here na. Nakapasok na ako. Aming malupitang dorm. Kailangan ko mag-in. O, diba? Nakatingin pa siya. Gandang-ganda siya sa akin. Mga gwardiya. Ay, nako, guys. Sakit na ako. Sa paulit akyat ang ating gagawin para tayo makarating sa aming room. Actually guys, hindi ko alam kung makakapag-diretso ako ng vlog. Yes! 7-Eleven! Puyaw! Puyaw! Bye-bye, Shashani! Ang mga gago, tropa ko pala. Next time! O, diba? Kung kailan lang pasok ako, nakatinawag ko pa. Lang labasin ko pa sila doon. Sakit na tayo. Ang elevator tayo. Para mas mabilis.